Good afternoon po mga kalugaw. Ngayon po ay 1 o'clock na ng hapon. Kararating lang po namin. Ngayon po ay mag-prepare tayo ng keyboard at sound system na ating gagamitin sa birthday ni Ma'am Cabrera Cuba. Ito po ay sa barangay Kabanbanan, Calabanga. Ito po ang aming mga instrument na gagamitin. Ang akin pong keyboard ay EW410 na Yamaha. Katulong po ang aking anak sa pagbitbit. Napakaganda po ng panahon. Medyo malamig ang panahon kasi sa araw na ito ay may bagyo, ngunit parang hindi natuloy. Kaya medyo nag-aalangan yung birthday celebrant kung baka abutin kami ng ulan, kasi yung lugar wala siyang walang trapal. Ito po ang aking sound system, Yamaha Stage Pass 600 BT. Ang gustong sabihin po ng BT ay Bluetooth. Mayroon na po itong sarili niyang mixer, amplifier. Kaya napakadali po nitong i-set up. Ito po ay 600 watts. Dalawa, kaya 1,200 watts po ang dalawang speaker. Tamang-tama lang po ito sa ganitong binyo. Mga around 200 person, tama lang po ang aming, hindi masyadong malakas. Ang akin pong monitor ay Yamaha din. Ito po ang aking subwoofer na ginagamit. Ang brand po nito ay Jam 1000 watts. Ito ang nagbibigay ng bass sa ating sound system. Napakadali lang po nitong i-set up kasi ang connection po nito ay puro lang jack, kaya madali siyang ikabit. Ipapasok mo lang yung jack, tapos ipapasok mo rin yung kabilang jack sa mixer. Madali lang i-set up. Meron din po kaming dalang ilaw. Yan, ikabit natin yung monitor. Kabit din natin yung subwoofer. Bali lang yan, 3 speaker at subwoofer. Meron din po kami dalang ilaw. Try na po natin ang tunog ng aming sound system. Well, I'm running round the road, trying to loosen my load. I get 7 women on my mind. 4 don't wanna turn me, 2 don't wanna stun me. 1, she said a friend of mine. Take it easy, take it easy. Don't let me sound all you're on me and drive you crazy. Light it up while you still care. Don't even try to understand, but we're not trying to make you stay. Take it easy. Well, I'm standing on a corner and glance through Arizona. Such a fine sight to see. It's a girl, my lord, and the blood before it's rolling on to take a look at me. Come on, baby, don't see me. I got to know if your sweet love is gonna survive. Baby, lose and be beware. Don't never hear again. So open up, I'm coming in. Take it easy. Pinarap yun si Kuya Bday. Dito mo yung diwa? Aro? Ay, aro mo na. Iro mo na. 1, 2, 3. Naugma ako
akong maray, tanyaraon ka mo ngunyan saldaw na ini. Yan sa kabus, mampusa sa Indo. Salamat. Tapos, Bet, pamilya ni Mailsa, salamat. Then, sa kapos man po na nag-anduyog sa kuya, tandai man po ni Marirealize kung mayo sa Romel, sa Jimmy, sa Noel, si Marie, si Abing, si Laika, saka si Nere. So, dakulang pasalamat ko sa Indo. Dahil man kung magkaluto na ako sana. So, salamat na maray. Run to blow her candle. Sobrang layo ko naman doon sa celebrant. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inom. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Sabay-sabay po nating sabihin, Happy Birthday, Ma'am Janet! Happy Birthday! Wala po akong naririnig. Ulitin po natin. Happy Birthday, Ma'am Janet! Happy birthday! Okay. Ayun na. Saro-saro, ma'am. Saro-saro. Ubusan. Gabos. Grabing kandel. Sana all. Sana all. Okay. Yay! Guwapa! Malakas na palakpak po para sa birthday celebrant! May ano pa, may surprise pa po para sa birthday celebrant. Ready? Ikamuning piling, piling, masira managong ang piling, piling, sinamang ang piling, piling, sigurado kang mawiwili, marasa pa ang swerte ko. Suso na iilpit, lalo na pating nag-iinit sa tinagis-tagis. Maraka sumahiling ko ang buting naubos na. Ay ay nanay, ay ay tatay, kabibitin man. Halika Carmelita, sa labi mong kay pula, labi mo'y parang makopa, nag-aanyayang ibigin ka. Ang ganda mo Carmelita, berhin kang sinasamba, iibigin kang palagi, gabi at araw, Carmelita. Kay ubod ng ganda, nais ko pa bang sabihin, I love you darling, mahal kita. Ang ganda ng Carmelita, sa labi mong kay pula, gabi mo'y parang makoba, nag-aanyayang ibigin ka. Mayroon ang organ ko, inanak ko sa aking lolo. Ito'y malapat, pero nitong 8 oktabo, sigurado
ko ay lunas ng mga kalungkutan. Ang organ ko ay marami na rin nasisiyahan. Mga byoda at matrona'y gustong magsing-along, habang hawak nila ang microphone. Ang organ ko, mawawala ang pagod nyo, kaya't halina kayo, magkantahan tayo. Rana, in pusong nagtitiro, bura na panonin hamon. Uya, ang buhay ko simudulo, lulong na yung pagkaheray, isinamo mo. Bituon kang maliwanag sa diklom ning kabanggiho. Puso kong nariribungan, nagpareta ikapungawan. Dai kang pagkahera na ako mo pabayaan. Puso ko simong binihaw, magpakatimasan. Kita gabos magkantahan, kapungawan sa tong lingawan, magurog makitangon niya. Kung gusto nindong magbarayle, agdahanang sa indong biday, sa kantang ni kamuso mabaan. Hari, pagsuba-suba sa ngaran na pagkamuo, yan o gali na marao, mapuna lang ang sa imong buo. Kung mahiling na magayuno na daraga, sa puso may mapahog na, marami nang mapasyal ka. Sa pag-ilusyon, kaibuhan, mabuot ka, ipahiling mo, namutan siya. Pakisamahan ang gabos lang partido niya. Kung magluya-luya, mainutan ka. Itagabos magkantahan, kabungawan sa tong lingawan, magkurog makitangon niya.